Hey guys, I'm back with another video. In this video, mag-unbox tayo lahat ng nabili ko sa Shopee. So, let's get started with the video. Guys, ito na. So, 5 package lang naman ang nandito. 5 lang, 5 yung nandito. Rason kung bakit ko ginawa yung video na to. Dahil, umorder ako sa Shopee at Instagram, pati Twitter. Sa tatlong yon. Sa tatlong app na yun, umorder ako. Hindi pa dumadating yung sa Instagram. Hintayin pa natin yon, which I'm very excited to get. Yung sa Twitter din, wala. We start from 5 to 1. So, pabaliktad tayo. Let's go! So, ito yung sa number 5. Sa black siyang, packaging bag ata ang tawag. Ito ata yung sa AirPod case ko. So, simulan na natin. Sorry ang ingay sa labas. Diyan. Hindi siya nakalagay. Double packaging lang pala. So, nabuksan ko siya. And, gusto ko talaga magbukas ng gantong package. Lalo natin yung nanonood ako ng unboxing video. Mga gantong itsura. Ito na. Okay. Wala nang email naman. So, ito siya. Ito, in-order ko sa Shopee sa 7/7. Medyo nag-sale sila nung first week ata ng July yon. Masa-sale to nung binili ko. Ang original price niya nasa 400 something, I believe. Ilalagay ko na lang dito sa gilid. Somewhere dito. Makikita nyo. So, ito siya. Ang cute niya. Manipis siya, pero sulit na. 98 ko na siya nabili. From 407 to 98 pesos. Ayan. Sorry kung hindi maganda yung Pero, ang ganda. May clip pa. Pero ang tigas. Hindi ko Okay. I will adjust my camera, guys. Medyo nahihirapan. Pinaba ko yung tripod. Medyo umaano dito. Nahihirapan kasi ako. Hindi maganda yung ko. So, bear with me on this video. So, sorry ang pangit. Ito, simulang unboxing. So, ito siya. Ayan, mas malapit na. Ayan, may Apple logo. Medyo stiff to. Nahihirapan ako. Pero, sulit na. Lagay natin. Manipis yung niya, yung casing niya. Pero, sulit na. Ay. Ayan siya, guys. Medyo maluwag. I mean, hindi mo na ako nireklamo. Nakasale na kasi. Ito yung pinakamagandang nakita ko sa lahat. Ito yung number 4. Ang number 4 naman ay bumili ako ng case. Byeee siya. Si Panda ata binili ko. Pero, sa hard open. Ito kasi taas bubuksan. Parang yun na, okay, ito na nakikita ko na. Ano siya, guys? May freebie! So, nakalimutan ko, may kasama siyang freebie para sa charger, ata. Oo. So, si Panda nga nakuha ko, tama yung, what you call this? Yung, nakabubble wrap pala siya, so safe. Tama yung model ng phone na binigay sa akin. So, ito yung freebie, yung nilalagay sa charger. Hindi ko lang kung malakas boses ko. I'm sorry. Kung narinig niyo ako, congrats. Kung hindi, I'm sorry. So, ang cute. Ayan si Panda. Ang ganda, guys. Kasyang-kasya siya sa phone ko. Medyo maano dito sa camera. Hindi ako nanireklamo. Ay, maganda naman. Ang next naman natin bubuksan ay sa AirPods na naman. Ang tawag doon? Accessory siya para hindi siya matanggal sa tenga mo. Parang magsistay siya doon. Nakalimutan ko yung tawag. Pero naka-sale 9 pesos. Binili ko na. Sulit naman. Lapit ko, ito. Magupit ko yung, kasi sobrang nipis lang. I mean, tignan mo to. Tatry natin makasila. Ganito kanipis, ganyan lang. Sisilipin natin. Kung may naman ba talaga to.
Yung laman. Ito yung sinasabi ko. Kita nyo ba? Ayan. Okay, so hindi siya napunit. That is good. It's very, very safe. So, tatry naman natin siya sa AirPods. Lalagay ko na sila. Ang tatry naman natin kung magkakasya sila dito dahil may cover sila. Kasi yung iba, nagre-reklamo sila dahil hindi naman kasya. Kasi may mga review na nagsasabi na kasya sila sa AirPods mo, sa AirPods case mo. Ito yung pag dito. Ito, kasya sila. Well, kasya sa akin. Ano siya nakalagay dyan? Medyo maliwanag. Hindi nyo makita, pero nakalagay siya dyan. Kasya naman sila, pero dahan-dahan na nga lang siyang magsasara dahil sa silicone rubber na nakalagay doon. Second to the last naman. Itong mga medyas. Binili ko to dahil nag-sale sila. Yes, sale. Lagi binili ko sale. Ang cheap. Look. Binili ko to dahil sale sila. And gusto ko rin bumili ng medyas. Kasi wala akong mga long styled socks na yon. Long style. Basta yung mahabang socks na pwede pang style. Basta ang ganda na nakita ko. At bagay siya sa damit na nakuha ko sa Instagram. Tatlo to. At ito ang mapupunta sa akin. Ito parang hindi ba talaga siya long something. Kaya ako nasabing long kasi dahil dito. Pero pwede na. So, ayan. Ito sa akin. Ito yung binili ko. And, etong dalawa ay papa-giveaway ko. Stay tuned hanggang patapos na isang package na lang at pag-uusapan na natin kung ano pa mga i-giveaway ko. Our last package to open. Ito ang pinaka inaabangan kong dumating sa lahat ng to. Ito ay 5 pesos kung nabili sa Shopee. And sabi nga nila, dapat ako ibili ko, pero wala naman ako alam na pwede mong pagbili ng bracelet. Itong bracelet na to ay Harry Potter inspired, if I'm correct. It's the golden snitch from Harry Potter. Meron siyang 3 o 2 variation na pwede mong pagpilian. Oo. 3. Meron tayong gold, itong silver, and bronze. So guys, ang pangit na presentation na to. Binidyo ko lang kasi gusto kong makita nyo kung ano pinag-aabalahan ko sa buwan ng from June to July. Ito pinag-aabalahan ko. Order lang na order. At dumating sila lahat ng July. I mean, mostly lahat ng to, July ko in-order. Wala ata akong na-order dito ng June. Oh, ito na lahat na nabili ko. Kami naiwan pa ako, meron pa. Ayan. So, ito lahat na nabili ko sa Shopee. Socks. Ito. And, yeah. Ito. Lahat ito binili ko. So, pag-uusapan na natin ang giveaway. Sa giveaway, 3 ang mananalo. Ang unang mananalo makakatanggap ng isang tote bag. Meron tayong 3 kulay nun. Yellow, white, and pink. So, yun. Ang mananalo, pwede siya mamili either one of the color ng tote bag. Ang pangalawang mananalo, makakakuha ng checkered sock. Tapos, ang pangatlong mananalo, makakuha ng rainbow stripe sock. Para makasali dun sa giveaway ko, makikita niyo yung mechanics doon sa Instagram post ko. So, makikita ko dito yung Instagram profile ko. And I will leave the link down para mapuntahan niyo yung Instagram ko. Hanggang July 17 ang giveaway. Yung giveaway ko. And, hope na madami sumali. And, see you soon. Like, subscribe, and leave a suggestion on what should I do for my next video. Bye guys!